guys, so luto na lahat. Kita deh. Sa cheese deh. Hindi kita deh. Ayan. Nice kay guys, oh. Yan. Dahil muwang mo yung utang tabo dahil ako rin yung utang pa. Kain tayo. Ayap guys. Ano yan? Apa? Tahu. Ano? Apa ni Mak? Lian you? Miss call ko na. Lian you ka? Miss call na. Paano ba? Ring ba? Yung magabag. Kaya? Pinagawa. Bye guys.